Siya na ha, kasi yung cellphone ko ano, hindi ko makita kung ilan na yung ano mo. Hungry Explorer. Sino pa ba? Si Romel kanina. Foodie. Tapos, sino yung gustong ipadikit ni ano? Nay's World. Ni copyright, no. Nobuchan. Nobuchan. Nobuchan, are you still here? Nene. Nene. Ano pangalan nun? Nene. Hindi ko na makita. May Maldives. Unahan mo na lang sila kasi mga legit yung mga yan. Babalikan at babalikan ka talaga niyang mga yan. Nene's World. Nene's World. Maria's Kitchen. Bago ka pa lang, 90 plus pa lang po. 5 days pa lang ako sa YT. Okay, sige, salamat. Hungry Explorer, Ma'am Ana, salamat. Tulog na po. Kaya nga no. Masakit sa mata yung kakatitig sa sa laptop saka sa cellphone. Sige, good night. See you mamaya. Abangan ko yung luto mo, masarap yun. Ay, good night, May Maldives. May Maldives, unahan mo sila, si Hungry Explorer. Ilista mo. Good night. Madam Hungry Explorer, Madam Ana. May Maldives, unahan mo ha, si Hungry Explorer, Madam Harvey, The Mighty, sino pa? Mia Sampagita, Maria's Kitchen, si Nobo-chan, si No Copyright Music, si Fashionara Vlog. Yan, unahan mo sila. Babalikan at babalikan kanyan. May Maldives. Mamayang umaga, papasukan kita, May Maldives ha. May Maldives. Good night, Madam Ana. Salamat. Salamat talaga. May Maldives. Nag-try mag-ano. Salamat sa 4 na naka-BG. Ma'am Harvey the Mighty, Sis Michelle, Maria's Kitchen, Madam Mia. Sino ba? Nobuchan, are you still here? May Maldives, ano mo, lista mo si Hungry Explorer, Harvey the Mighty, Maria's Kitchen, Mia Sampagita, Sinobu-chan, kasi siya, Japanese siya. Tingnan mo yung dyan, pangalan niya, i-click mo na lang. Tapos, si No Copyright Music, si Fashionara Japan Vlog, unahan mo yung mga yan. Mga yan, mga legit. Babalik ka na. Yan, hahanapin ko nga yung Saan ko kaya ilalagay? Saan ba ang camera dito? Hindi ko makita yung camera para makatulog na rin ako.